Day, I will show you how I am going to do my nails. So what I'm talking about are these ones. They are imPRESS Press and Manicure. Yes, kukuho sila na dinidikit dyan sa kuko mo talaga. And I find this one very useful at nagustuhan ko talaga siya. Ito yung lagi kong ginagamit. Maybe for how many months now. Gusto ko siya kasi iwas na yung mga moment na lalabas ng bahay para pumunta ng salon. Iwas na yung aksaya ng oras kasi maghihintay ka kung turn mo na. Tsaka yung waiting moment habang pinapatuyo mo yung nail polish mo. Second, I find this one effective. Mas gusto ko to kesa sa yung laging nagne-nail polish. Don't get me wrong ha. Nagne-nail polish pa rin ako. Nagne-nail polish pa rin ako. Pero kapag gusto ko yung mga kumbaga, mas level up yung dating, ito yung ginagamit ko. Kunwari, may special events, may mga date, katulad bukas, I will go for a date. So, gusto ko, mas maganda tingnan yung kuko ko. And, ang gusto ko rin dito is madali siyang gawin. Like, I only have to give myself 15 minutes tops and I am done. Later on, I will show you how I will do it. And I will also give some tips kung paano mo siya mas mapapatagal. Kasi, wait, I will show you. Ito yung natanggal ko na nakuko. Yung press on. Ito yon. So, sa likod niya, makikita mo, parang glue lang siya. So, para tumagal yung press on manicure sa fingers mo, first, I would suggest na i-apply mo siya or ilagay mo siya kapag matutulog ka na kasi hindi na mababasa yung kamay mo yan eh. Iwasan mo muna na mabasa yung kamay mo kasi parang glue lang siya na nakadikit. So kapag lagi mo siyang binabasa, chances are madali siyang matanggal. Second, pinaka-last mong lagyan to, itong thumb mo. Kasi ito yung gagawin mong pang-press. Ganyan. Ayan. So, siya yung pinaka-last na nalagyan mo ng press and manicure. Third naman is kapag maglalaba ka, gumamit ka ng gloves. Kasi that's what I do. Kasi hindi pwedeng ibang tao maglalaban ng mga damit ko. Ako lang naglalaban ng mga damit namin. Yun lang naman ay kung nataon na may press and manicure ako. Kasi hindi naman ako araw-araw gumagamit nito. Like I said, bihira lang akong gumagamit ng mga to kapag may mga important lang na mga lakad. I got this one from JenMontsPh. Miss Jen is very nice and she's also generous na pinadalhan niya ako ng mga extra beauty products. She's also selling mga authentic na makeup products. So if you want to try, just go on to her social media accounts here. I will post it here. I got mine from Shopee. Ayoko yung alis ng bahay. Ayoko yung punta ng mall or kung saan-saan. Gusto ko, kung may lakad ako kinabukasan, prepare ko na lahat sa bahay and then I will go outside and then done. So, okay. Masyado na ako madaldal na naman. Right, so now, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginagawa yung pagdikit ng mga press and manicure. So, I have here two designs. Ito yung gagamitin ko. If you're going to open it, the box is like this pala. Ganyan lang yung lalagyan niya. Ganyan sa gilid. So, isa sa kabilang gilid. And then, that. So, makikita mo yung mga instructions niya. Okay. So, when you get the products inside, you'll have this and this one. So, first, eto, may free na siya na ganito. Yung pang nail file. Tapos, ito naman, kapag tatanggalin mo na yung mga luma mo na mga press-on at mag-change ka na, this is very helpful. Ito.
Tapos, ito yung prep pad. Yan. Yung parang wet wipe siya actually. Isang bagay pala, huwag niyong lagyan ng mga anything na madulas. Anything like, kahit yung alcohol na may moisturizer, nasubukan ko siya before, tapos hindi masyadong dumikit, natanggal siya bigla. So, I would suggest, gamitan mo siya ng acetone. Yun yung parang pinakapanglinis mo talaga para mas dumikit yung kuko mo. Okay, so first, hanapin mo muna yung mga tamang sizes para sa fingernails mo. Kapag may malaki or may maliit, mas piliin mo yung maliit na size kasi mas magtutugma siya sa fingernails mo. Kapag kapag puro naman lalaki, ang ginagawa ko naman, this one yung ginaganyan ko, nail file ko para maging slimmer siya at mag-fit siya sa mga kuko mo talaga. Right, so first, mag-nail cut muna ako. My nail file. Make sure na wala ng mga natira parang glue nung previous na imPRESS. Or kapag first time yung gumamit at wala pang parang mga glue, so slight lang na pag-nail file. Ayan lang. Okay, so, bago ko ilagay yung mga imPRESS nails, mas prefer ko na i-nail file din muna yung mga kuko. Kasi meron siyang mga ganitong part. Wait. May ganito siyang part na kailangan mong pantay. So, ngayon, gagamitin ko na yung panglinis. Ayan. I would suggest na i-open mo siya sa pinaka dito niya kasi hindi siya mabilis matuyo. So, pwede mo siyang gamitin pa ulit. So, ganito yung itsura niya. Tapos, yun, nilinis. Ayan, para matanggal yung mga residue nung pinag-nail file man mo. So, yan. Ready na siya. Lalagay ko na yung first kuko. Ganyan. Ito yung pinaka-dulo, diba? So, ito yung dito. Dito na part. So, ganyan siya dapat. Ayan. So, yan. Tapos press. Binibilangan ko lang siya ng mga 10 seconds, 15 seconds. Press lang. And there. See? So, gagawin ko muna yung iba. And mamaya yung chika. And then, I'll show you this one, the last one. I'm going to sticker. And then, this one.
gusto nyo na, ano, paiksian siya, pwede namang i-nail file nyo siya ulit. I-trim nyo siya, ganyan. Yan yung ginagawa ko. Tsaka pag umabot na ng mga 3 days or 4 days, tinitrim ko rin siya ulit. Ni-nail file ko lang para magmukha pa rin siyang fresh. Tsaka yung isang bagay na gusto ko pala dito is, alam mo yung kahit isang linggo na siya na nakadikit sa kuko mo, hindi siya yung nagmumukhang nag-chip-chip. Hindi siya ganon. So, maganda pa rin talaga tingnan yung kuko mo kahit 1 week na siya. Parang kung paano mo nilinail file yung kuko mo na totoo, ganito din siya. Tsaka, kung may question ko yung how it feels, light lang. Wala siyang, hindi siya parang annoying na feeling, no. It's not that. You would feel na may something talaga sa kuko mo, pero hindi naman siya annoying. Ito na po yung kuko. There. Ito na siya. Okay. So, madali lang siyang gawin. I hope na nakuha niyo yun. Kung may mga questions po kayo, don't hesitate, ask me anything about this nail tutorial. Mas prefer ko talaga to kasi for me, masyadong expensive yung gel polish and okay lang siya kung bihira mo lang siyang gawin. Since iniiwasan ko na pumunta ng mga salon or yung mga labas-labas, mas prefer ko yung ganito. Okay, so that will be all for this video tutorial. I will see you all next time. Please don't forget to like, share, and if you have questions, just put them on the comment box below. Details will be on the description box, and bye! Okay? Right, so that will be all for